Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Ito si Mike Padua at narito ulit tayo sa pinaka-latest weather analysis. Ngayong araw po ng Biyernes hanggang Linggo, Hunyo 14 hanggang 16, 2024. Ito po ang Tagalog version. Binaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. Or kapag kayo po ay nanonood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. At isa sa mga pinakamagandang hotel sa Rion Bicol at ng Naga City, ang Avenue Plaza Hotel. Ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na natin ang ating update. Ito ang pinaka-latest fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. At wala pa rin tayo na tatanawan na sama ng panahon. At medyo hindi pa nagkakaroon ng formation sa linggo na ito hanggang sa susunod na 5 araw. But may mga computer models na papahiwatig katulad ng American model na baka magkaroon na po tayo sa katapusan ng Hunyo hanggang sa unang linggo ng Hulyo. Okay? So, antabayan natin yan. But mukhang patungo po siya sa may North Philippine Sea o dito sa may bahagi nito ng area na yan. Sa may extreme northern Luzon, Taiwan area. Kapag dyan yan dumaan, yung mga possible formation ng mga bagyo sa katapusan ng buwan na ito or sa first week ng July, inaasahan natin na magkakaroon na tayo ng solidong hanging habagat sa iba't ibang bahagi po ng ating bansa na magpapatulong sa mga ulan na nagaganap na yon dahil sa mga localized thunderstorms. Ito kasi mga localized thunderstorms sa hapon-hapon lamang po ito or gabi-gabi. So, depende sa mga lugar ninyo. But at least nakakatulong na po ito sa mga farmlands ng ating mga farmers. But inaasahan pa rin po na hanggang sa Hulyo o Agosto, meron pa rin tayong epekto ng El Nino, yung medyo hindi umaabot sa average, yung ulan, mababa pa rin sa average, town to town. So, depende po yan kung anong location kayo located. But ang area ng Mindanao at Visayas ang unang makakaranas ng medyo panormal na po na condition ng ating klima. Okay? But inaasahan po natin na yung Hunyo hanggang sa Oktubre, mag-umpisa na po ang pag-develop ng baka mahinang La Nina lamang po. Hinihintay pa rin natin ang pinaka-latest June update ng La Nina. Baka by next week, meron na tayong ipapalabas na update. So, antabayan natin yan. At nakita natin na medyo mukhang mahina lang na La Nina ang inaasahan natin. But still, mag-prepare tayo sa mga anumang pwedeng mangyari pagdating po ng panahon ng La Nina. Kaya rin sinabi natin sa mga nakakaraang analysis na pag La Nina, mas mataas sa average ang ulan. Okay? Na kahit sa, usually ang November hanggang Mayo, dyan ang epekto ng either El Nino o La Nina. So, kung may La Nina, ang magiging hot dry season natin or Philippine summer ay magiging parang ganito, maulan-ulan. Minsan mainit, minsan maulan. So, ganyan po ang pwedeng mangyari. So, antabayan natin ang latest niyan. So, puro thunderstorms pa rin sa ating bansa. May dumaan pong mahinang surface trough po dito. Ito po ay isang elongated na mababang low pressure system. Hindi naman po siya circular in nature. Medyo elongated po ang development niya. So, magbibigay po yung mga thunderstorms sa ngayon, sa Palawan at Sulu Archipelago. Samantala, ang ibang bahagi ng ating bansa ay mga usual afternoon or evening localized, isolated to scattered rain showers and thunderstorms. Okay? So, yan, nakikita po natin na wala pa rin. At sa ating zoom in satellite animation, nakikita po ninyo dyan mga lakas thunderstorms sa may Palawan. At ngayong hapon, magsimula naman po yan sa ibang bahagi ng ating bansa tulad ng Luzon, Visayas at Mindanao. Dito sa amin, sa Bicol, na nasa Naga City, nagkakaroon na rin ng mga ulan simula noong Miyerkules. So, halos 3 araw na po, hapon-hapon, may mga ulan dito sa lugar namin. So, it's a good relief sa mga
farmers na nangangailangan po ng tubig ulan mula sa langit. So yan po ang pinipray nila lagi para mag-start na po ang kanilang plantation ng mga crops. At ito po yung ating latest wind at pressure forecast mula sa European model, courtesy of windy.com. For the next 3 days po ito hanggang Monday. So, inaasahan pa rin natin ang mahinang habagat dito po sa may kanluran bahagi po ng ating bansa sa may West Philippine Sea hanggang sa may Taiwan at dulong hilagang Luzon. Wala naman po masyadong ulan yan. Mostly dry. May mga thunderstorms din na pwedeng maganap. Ang buong bagay po ng ating bansa ay napakatahimik. Wala po masyadong hangin, variable winds, talagang kalmado. At nag-pave lang po ito ng mga localized thunderstorms sa hapon o gabi since vertical in development nila. So, talagang nafe-feel na po natin na papasok na tayo sa tag-ulan. Okay, hindi lang natin ipipray na may bagyo. Sana hindi tumama sa ating bansa. Magbibigay lang po yan, paghihikayat lamang siya maghihikayat lamang ng habagat po yan. At magbibigay ng mga proper mga rainfall. Usually kasi ang habagat, mas grabe ang epekto sa Pilipinas, lalo na po sa western sections, kapag yung bagyo dumadaan dito at humihinto. Okay? At super bagal ang kanyang paggalaw. Usually mga stationary na bagyo, yan nagkukos ng flooding sa atin. Pero kung tuloy-tuloy naman yung galaw niya, hindi naman po yan magbibigay. Tamang-tama lang po yung ulan, lalo na po sa mga farmlands ng ating kapuluan. Okay, so yan po ang ating wind and pressure forecast. Wala naman po tayong any significant weather system. Puro mga localized thunderstorms lamang. Kayo may mga occasion, may mga travel. Nothing to worry. You can push through hanggang sa June 22 o 23. Kasi ang forecast usually mga 10 days. Nakikita na natin kung may mga mag-form. So, ito yung ulan naman po. Forecast sa ulan. Ngayon, ito. Nangyayari na yun mga ulan sa Bicol. Yung bahagi po ng ating bansa. Luzon, Visayas, at Mindanao. Magiging mas malakas sa may Mindanao. Western Visayas, Palawan. Dahil po may dumadaan dito yung surface trough. At bukas po, ng hapon, inaasahan pa rin mga localized thunderstorms sa iba't ibang bahagi po ng Luzon, Visayas, at Mindanao. Baka dito sa Bicol, hindi na masyado. May mga thunderstorms pa rin. But, siyempre, forecast ito. Ang forecast accuracy niya, nasa 50 to 70% yung 24-hour forecast. Okay? So, wala talagang 100% na forecast. Down na sa local forecasting. So, ito yung sa linggo ng hapon, Father's Day, araw ng mga papa natin. So, yan po. Nakikita natin may mga thunderstorms naman po na mas malakas po dito sa may Mindanao. Isolated ones sa may Visayas, Bicol, Northern and Central Luzon, kasama po Metro Manila. So, huwag niyong kalimutan magdala ng payong at kapote dahil uso na po talaga na yung mga hapon-hapon na ulan at thunderstorms. Mag-ingat po sa mga kidlat at mga tinatawag na flash floods kapag may malalakas po na thunderstorms. Lalo po dito sa may slopes ng Mount Canlaon, nagkakaroon po ng minor activity po ang Canlaon dyan. So, delikado po yan sa mga minor lahar flows kapag may malakas na thunderstorms doon mismo sa bulkan. Okay, at sa Lunes ng hapon, inaasahan pa rin mga thunderstorms sa Mindanao, Visayas, halos buong bagay pa rin ng ating bansa. Walang pagbabago ng weather situation. So, umaga, mainit, hapon o tanghali hanggang early evening, nandiyan na po yung mga thunderstorms. Okay? Yung mga nagtatanong about heat index, same pa rin, 40 hanggang 50s. Yan po ang talagang normal heat index range, okay, sa tropical countries like the Philippines pag ganitong panahon ng tag-ulan. Although, nare-replenish po yan ang ulan pag hapon o gabi. Pasalamat naman natin na may mga ulan na rin. At sa waves, walang pababago, tahimik, pwede mag-fishing activities, mangisda, mag-travel by sea, at napakaganda po dito ang alon sa may East Philippine Sea hanggang almost 1 meter lang sa inland waters, kalmado hanggang 0.4 or 0.5 meter, lalo pa sa may West Philippine Sea, patuloy pa rin nasa 0.3 hanggang 1 meter ang laki ng alon. So, suitable po para mangisda at mag-travel by sea.
At bago tayo magpaalam, ito ang latest Global Tropics Hazards Outlook from Climate Prediction Center ng NOAA. Valid po ito for the next 2 to 3 weeks, na yung third week is highly uncertain. Okay? So, ang week 2, which is nasa 50-50 ang probability, valid June 19 to June 25, magkakaroon po ng pagtaas po ng mga pag-ulan dito po sa Central at Southern Philippines dahil po sa mga localized thunderstorms, at may 20% or more than 20% probability ng pagbuo ng mga bagyo dito o isang bagyo, but 20% lamang po yan, so pwedeng hindi matuloy. While sa week 3, valid June 26 hanggang July 2, dito medyo tumaas by greater than 40% ang probability ng isang bagyo na pwedeng mag-form sa may East Philippine Sea, east of Luzon. At pero since gaya ni sinabi ko, week 3, third week, medyo ano pa po yan, mataas pa ang uncertainty. Okay, pag mataas ang uncertainty, hindi matuloy yan, but babantayin natin yan pagdating po sa mga dates na ito. Okay? And so yan muna po ang pinaka-latest natin na yung ako po ng Biyernes. Hindi tayo nakapaggawa ng Wednesday ng ating YouTube updates, pati na rin sa Facebook dahil medyo busy tayo for the past few days. But basta kung hindi naman tayo araw-araw, wala naman pong problema sa panahon. Usually pag may mga bagyo na yan, halos daily na tayo gumagawa ng ating YouTube update, at gayon din po sa Facebook channel. So ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be hashtag WeatherWiser. Happy weekend to all. And maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. God bless po sa inyong lahat. Kita-kita ulit tayo next week. Bye for now.